to cart na! Don't miss out on Shopee's mind-blowing flash deals for as low as 1 peso. Get daily discounted deals on your favorite items. Download Shopee now. Shopee! Ang trato tungkol maayo, wamuto ang botong yano, magkaangan kay taas malapot. Ang trato trato Iyas ako ang ako siyang ilagan dahil maging o nasin ang